Hello everyone! Kakakain ko lang po ng dinner. Isda na galunggong. 2 pirasong malaki. Ayan. Ang sarap po na me time niya. Natutulog, pero yung buntot niya gumagalaw-galaw. Napaka-cute. Dati po, kumakain siya ng isda na tamban, tapos yung salinyase, pero ngayon hindi na po siya kumakain nun since natikman niya yung galunggong. Siguro nasarapan siya sa galunggong, lalo na yung galunggong na lalaki, medyo malaman. Gusto niya yun, pinirito, tapos minsan paksiw. Ayaw niya ng adobo, tapos ayaw niya ng manok. Sinubukan kong bilhan siya dati ng manok na lieg, ayaw niya noon. Tapos gusto niya tikim-tikim lang habang kumakain kami, pero yung sa plato niya ayaw niya. Tapos yung whiskas naman niya, kinakain niya rin yon, salitan habang kumakain ng isda, kumakain ng dalawa ang plato niya. Tapos yung chips niya dalawa, isang Princess na brand tsaka isang whiskas, para hindi siya magsawa. Tapos ayun, mas magastos siya kasi more on isda talaga siya. Ayaw niya ng kanin. Yung kanin, kahit ilagay namin, super konti lang kasi masasayang lang. Siguro mga ilang bote lang nakakain niya. Basta gusto niya isda lang talaga. So, ayaw ko siyang patikimin ng tilapia at saka ng bangus kasi kapag nagustuhan niya yun, sigurado aayawan niya na yung galunggong. At kawawa naman ako, ang gastos. Kaya yun, sabi ko magalunggong ka muna. Yung galunggong na binibili kong worth of 50 pesos, 2 days niya lang yun. Tipid pa yun ha. Paano pa kung pasukat ko yung gusto niya? Kaya niyang kainin yun in 1 day. Tapos may whiskas pa siya. Kaarte niya. Gusto ko sana whiskas lang, kaso ayaw talaga niya eh. Tsaka pag ayaw niya yung pagkain, ako yung na-stress kasi nakikipagmatigasan siya, ayaw niyang kumain. Sige lang tulog niya, sige lang higa, siya nung spoil. Kaya next time na magkapusa ako ulit, sasanayin ko talaga siya pag baby pa kumain ng kanin. Siya kasi since nung pinag-adapt ko siya sa kapitbahay namin, lagi niyang kinakain ay yung cat food tapos may isda. Kaya mula noon, ayun, maarte na siya. Pumayat nga siya ngayon eh, kasi lagi siyang lumalabas, mayroon siyang nililigawan doon po sa kapitbahay namin. Kaya minsan night shift siya, lumalabas siya, tapos uwi siya madaling araw, yan, makulit yun eh. Tapos ngayon, time check, 10 na ng gabi, ayan, tulog siya. So, kakatapos ko lang mag-rest back sa inyo. And, napaka-cute niya, kaya yun, pig-vlog ko siya. So, marami na akong pusa na dumaan sa aking journey, and karamihan doon ay halos lahat iniyakan ko talaga. Kasi, yung iba namatay, yung iba hindi na umuwi. Tapos yung iba naman, ayun, bigla na lang nagkasakit, tapos namatay ulit. Pero yung pinakahuli kong pusa, na may parang little funeral pa siya, iniyakan ko talaga yun. Tapos ito, mukhang iiyakan ko rin to. So, I think, ilang taon na si Rasmus ma? 2 years old? Lapit na siya mag 2 years old. So, napakasakitin pa naman niya. Ayaw pa naman niyang uminom ng gamot. Ang hirap. Tapos ayaw niya mag-vitamins. Rasmus, say hi to Mommy Vlog. Ano yung pose mo, oh. Napaka-cute. Napaka-cute niyan. Kasi, lagi niya kaming nilalambing kapag stress. Yun nga lang, ka-stress din yung pagkain niya. Kasi ayaw niya talaga ng laging whiskas. Gusto niya isda ang main course. So, ayan. Good night, everyone. Tulog na kami ni Rasmus. Thank you for watching. Bye-bye. Wala siyang pakialam. Wala siyang pakialam. Ang pogi.